Hi everyone! Welcome back po muli sa aking YouTube channel. Ang video na i-share ko sa inyo ngayon, magluluto tayo ng fried chicken. So para sa eksaktong measurement at sa mga ingredients na gagamitin natin dito, manatili lamang po tayo sa panunood. So bali yung mga kailangan natin para sa wheat ingredients, kailangan natin dito ng isang pirasong itlog, 1/4 cup ng all-purpose flour, 1 teaspoon ng granulated garlic, 1 teaspoon ng powder onion, 1/2 teaspoon ng ground black pepper, 1/2 ng knorr cube, 1/8 cup ng tubig. Gagamit rin tayo dito ng asin at ito yung ating chicken. Bali yung gamit ko dito, 2 slice lang na chicken pero malalaki siya. So kung gusto nyong maliit yung pagka-slice, bahala na kayo doon. Choice nyo na yon. At para naman sa ating dry ingredients, gagamit tayo dito ng 1/3 cup ng all-purpose flour, 1/3 cup ng cornstarch, 1/2 teaspoon ng granulated garlic, 1/2 teaspoon ng powder onion. Gagamit rin tayo dito ng asin, ground black pepper, chili powder, optional ito kung gusto nyo ng maanghang pero ako gagamit ako nito. At para naman sa pag-deep fry, syempre gagamit tayo ng cooking oil. Ngayon, unahin natin pag-prepare yung wet ingredients natin. So paghaluin na natin ang all-purpose flour, pati na rin yung ibang mga ingredients. Ito na yung ating 2 pirasong chicken. Lagyan natin ng konting salt at saka ground black pepper. Tapos i-massage lang natin siya ng konti. So ayan, okay na tong ating chicken. Ngayon, ibuhos natin dito yung wet ingredients na ginawa natin kanina. Kailangan nating malagyan lahat ng part, tapos i-marinate muna natin ito ng kahit mga 30 minutes para ma-absorb ng chicken yung mga ingredients na nilagay natin. Itabi muna natin to, tapos gawin naman natin yung dry ingredients. Pagkatapos nito, ilagay na natin yung naka-marinate na chicken. So, kailangan ma-coat nating maigi ng ating dry ingredients yung chicken. Kung marami yung chicken na gagawin nyo, i-times 2 or times 3 nyo na lang lahat ng mga ingredients na ginamit ko dito. Kasi pang dalawahan lang to. So ayan, eto na, ready na to para sa deep fry. So magpainit na tayo ng cooking pot. Ilagay na natin yung ating cooking oil.
Antayin natin kumulo yung mantika bago natin ilagay yung ating chicken. Ilagay na natin. Luhit lang yung kailangan nating gamitin dito kasi pag gumamit tayo ng medium heat, masusunog yung balat tapos medyo hilaw yung nasa ilalim. So, kailangan luhit tayo ha. Ayan, binaliktad ko na siya. Bali, kailangan natin tong takpan para maluto yung loob ng manok. Lutuin natin siya ng 25 minutes bawat side. Pero kung yung chicken nyo medyo maliliit yung pagka-slice, pwede na siya ng 15 minutes per side. So, ayan, pwede na ito. Ang ganda na ng kulay niya. Hanguin na natin para maisunod natin yung pangalawa. Luto na rin yung pangalawa natin. Hanguin na natin siya. Yan na yung fried chicken natin. Ayan. Sobrang sarap ng itsura niya. Kulang na lang nito gravy. At sa lahat ng mga bagong viewers dito sa aking channel, naku, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell sa tabi ng subscription para every time na meron ako mga bagong upload na mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat! Kainan na!